guys, I am Shari and welcome to my channel. For today's video, we are here sa Mediqueen, here sa Corrales Avenue, Cagayan de Oro City. And we are availing their services. So I am with Ate Jen. Ayan siya. Hi! Ayan siya, nagpapa, manicure and pedicure ba ate? Manicure and pedicure siya guys. And later on, we will see magpapa, ano nga ba yun? Photodiode laser mask. Photodiode laser mask or yeah, ilalagay ko na lang dito yung name kung ano. So makikita natin. So guys, kung gusto niyo magpaganda, gusto niyo magpaganda, punta kayo dito sa Mediqueen. And sobrang accommodating ng mga staff nila dito guys. And sobrang affordable ng services nila. But for sure yung quality is super maganda. Kasi experts talaga sila dito guys, and they have certification. So mamaya papakita ko sa inyo, and yeah, kung ano din yung service na inavail ko. Guys, mamili ta og unsa ato ang kuon kanon menu diha. Tangi try beauty drip na lang. Sige, I will try. Kay more interesting man gud siya. We will try beauty drip guys. So ano lang, 15 minutes. Yes ba? Sige, 15 minutes tayo. Pang-close sa pores, anti-aging po siya. Mura kang Jabawokis eh. Hi, I'm already done. Yan naman ako. And gibalhin lang siya kaya medyo natandog. So, 15 minutes lang siya guys. And yeah, wala ka namang mararamdaman. Basta dili lang siya matandog ang kanang needle sa imo ang hand. So, yun siya ay may vitamin C and meron siyang detoxifying effect. And yung bali for cleansing lang siya. So, bali yung whitening or glowing is side effect lang na clean or na-detoxify yung body. Tapos guys, update naman dun sa mask. Ayan, so 10 minutes. Kanina red yung color, ngayon naging Jabberwocky blue. Para siyang robot. Hi guys, manami sa amo ang kontra manicure and pedicure. So if you're interested guys, anhilang mo dinhi. Ayan siya. So, dari sila sa sentro, dari sa may Corrales Street, guys. So, pauli nami. Manami og pedicure, di maklaro yan. So, manami og pedicure, og manicure. Ayan. Wait, ito. So, muna siya. So, yeah, thank you so much for watching, guys. Please don't forget to subscribe to my channel. Click the subscribe button and the bell notification. So, see you on the next one. God bless everyone. Bye!